Okay, so yung look na gagawin natin is hindi ko pa alam, but before that, magfa-foundation muna ako and my kilay. Let's try choosing isa sa mga eyeshadow palette here. Yan, kung ano yung ating pwedeng to. Guys, ang bango. Sobrang bango nitong Fix Plus Lavender. I so love it. Napakabango. Try naman natin gamitin itong ating Studio Fix Sculpt and Shape Contour Palette. Gagamitin ko sa sarili ko. This one. Okay, so try natin. Fairness guys, ang ganda ng yung pagkakulay niya, yung kulay ng contour. Hindi siya ma-orange, para hindi siya mamula-mula. So, perfect. Perfect yung color ng pang-contour. Shade Stir. Ayan. Then, try ko naman itong gamitin sa temple area para hindi mo masyadong dark. Yan. Tapos gamitin ko din itong shade na to pang blend. So blend natin yung mga edges no, ng contour. Especially yung upper part lang. Yan. Para lang hindi harsh. Maganda guys, pigmented siya. Parang konting dot-dot lang sa brush. Okay na. Okay guys, so move na tayo sa ating eye makeup. Hindi ako yung mag-eyeshadow sa akin. So, ang aking pamangkin ay nagpe-presenta na siya doon gagawa ng aking eye makeup. By the way, siya yung nag-paint nung wall. Yung, di ba, meron akong face and body painting na vlog. Pinakita ko yung gawa niya doon. So, tingnan natin kung artistic din siya when it comes to makeup. So, ladies and gentlemen, my beautiful niece, Hindi siya beautiful din. Next time. Zoe! So, lagay lang ako ng eyeshadow primer. Actually, I'm using concealer lang. Yung concealer na ginamit ko kanina, yun na rin. Ganda, no? Nagamitin ko to. Yung... Ano ba ito? Alam mo yung at first May sight. ano dyan, no? May Ayan, shade. no? At first Ano sabi? sight. Ano to? Louvre. Ano? Paano to sabihin? Basta to. Ito gagamitin natin. Tsaka to. Tsaka na rin to. Tsaka to. Dami naman. Ano bang look ang gagawin mo sa akin?
Yung gagawin natin, yung sikat sa generation ko ngayon na alternative makeup, yung nakikita ko sa TikTok. Gusto ko makita ko ano yung itsura niya. Sa tita kong sobrang laki na lang ang generation gap namin. Ano ba tawag sa generation niyo? Gen Z. Ikaw ano pa tawag sa generation mo? Gen Z. Masinger Z. Chart. Gagamitin ko to, yung rule muna. Dito sa ano niya dito. Para ma-highlight lang. Explain ko. Parang dapat muna medium color bago mag-dark, di ba? Para ma-build up mo yung color. So, makdo. Wala nang makba. Anong oras na? Time check, 10:30 p.m. Wala. Sa tingin niyo ba guys, pag 10:30, wala na pang McDo. Di ba may McDo pa yun? Masaya pala pag maraming choices sa palette. Mabigat ba kamay ko? Conscious ako pag nagme-makeup ako sa iba, tapos mabigat yung kamay ko. Okay lang. Pero gusto mo mag-makeup? Ako? Mm-mm. Advantage din kasi yung pag marunong ako mag-makeup eh. Do you think kapag magaling ka mag-paint, magaling ka rin mag-makeup? Para sa akin, yes. Lalo na pag eyeshadow yung mga trip mo. Kasi mas, parang, in a way kasi, parang siyang painting ang makeup. Talking about yung mga color combination, ganyan. Mm-mm. Blending of colors. Parang mas madali ka mag-makeup pag Ano gano'n. pareho yung color combination and blending of colors? May paano yung mga kilay. Hindi lang ni wording mo. Mga kilay. Pero pansin ko lang kasi mga kilala kong artist, hindi sila ganun ka, Marunong mag-makeup. kunwari mga tattoo artist, parang wala sila masyadong care kung ano yung sa makeup nila. Pero madami ding mahilig mag-makeup kasi ang makeup, ano siya, pang self-care kasi siya eh, hindi na naman siya pang fashion eh. Diba? Oh guys, self-care daw ang makeup, Self-care hindi lang yun. pang fashion. Siyempre, pang taking the time of your day to take care of yourself. Toroy. Diba? Philosophical ako. Ano? Philosophical. Tama ba? Since tapos na, gawin na natin yung eyeliner. Yun na yun? Hmm. Okay, go. So, dapat, straight muna gawin natin. Tapos, dilat ka lang. Tapos, ito kasi ginagawa sa TikTok, di ba? Hooded siya. Ito. Yan. Tapos, pagka, ayan, napikit ka, gano'n mo siya, kukonect mo siya. Mga natutunan ko sa TikTok. Sige nga. Di ba? Pag na-connect mo yan, edi pagkadilat mo, buo siya, tignan mo. So, ayan siya guys. Pero pag dumilat ka daw, Di ba? oh, connected nga, oh. Bongga. Pero pag nakatingin ka sa baba, Like, parang araw, no? Pero pag dumilat, oh, di ba? oh, go. TikTok. Sense. Ano? Sense? Ano? Senses. Ito, dilot ka, ay naano ko lang. Okay. Since fire siya, gusto ko siyang, ayan dito. Ganyan. Tapos gagawin natin ng mga fire. Yan, fire. Natutuyot yung mata ko sa electric fan. Okay. Hindi ako tapos. Wait lang. Yan. Oh, ano yan? Tapos, gagawin na lang natin yung dito sa corner. Kasi sikat ngayon yun sa generation ko. Tingin ka lang, normal. Papanik na siya natin dito sa baba. Yan. Tada! Di ba?
In fairness, malinis ang line. Sasagyan na natin ng red sa baba. I'll be using the shade Shade of Lure at First Sight. Hindi siya love eh. May you eh. Louvre. Lure? Louvre. Lure? Silent. Yung ba yung sa Paris? Louvre. Lure? Lure? Louvre at first sight. Comment below kung anong shade yon. Diyos, ikaw ano basa doon? Lure? Louvre. Louvre at Louvre. Tingnan sa taas. Ang hirap pala magpa-makeup sa iba, no? Oh, diba? Kasi usually ako nagme-makeup sa sarili ko. Tama lang. Ako gusto ko pag binimikapan mo ako. Bakit? Natatamaan ka ba sa mata? Oo. Nakakakiliti kaya. Sabihin mo kasi pag natatamaan. Ano ka ba nakakiliti? Okay na ba yung pagka-blend ko? You Ano ko think sa'yo? it's blended? Make it very intense since medyo edgy yung ginawa mo. So, kailangan intense. Yes. Next time, ikaw naman makeup ako sa vlog, ah. Sige. Yung pang Okay. 80s naman. Since ginawa mo sa akin, pang Gen Z. Since apoy naman siya guys, hindi naman kailangan maging perfect. Kasi apoy nga, di ba? Para-paraan. Wait lang, di pa ako tapos. Sabi tignan. Takot ako eh. A few moments later. Pantay naman. Tapos yung trip ngayon ng generation ko, mahilig sila mag-freckles. Diyos ko, lalagyan mo akong freckles. Freckles natin yan. Parang e-girl makeup na rin tawag dito. Diyos ko, ano ba yan? Wait lang kasi. Di pa ako tapos. Para ako nangod sa lupa. Meron Pero ba? ganyan. Ganyan yung trip. Tapos, sagyan natin ng blush. Lagyan mo ng powder. Parang kada black. Mukhang black kids. Blush na tayo. Blush. Siyempre, try natin itong peachy kin. Youthful siya pag parang dito. Yung gusto ko kasi gawin, dito lang dito. Pag ganito. Ganda na ito. Ang cute ng color niya. Basta pang kulay lang, alam mo yun. Dito sa gitna. Yan. Hindi siya red eh. Orange. Ang ganda siya. Ayoko kasi na mukha ako maputla kahit super tapang na dito ko. Tapos sagyan mga gloss. Gloss again? Yes. Generation ko, mahilig talaga sa lip gloss. Hindi nga. Parang binabalik kasi namin yun dun sa 2000s, yung era nila Britney Spears, Y2K. Wait. Fashion. Sabi? Yung iba, pero yun yung kadalasang sikat niya. Eh, era namin yun eh. Charot. Y2K. Sige, pero ito na siya. Yeah. So, lagyan ko lang ng lashes and I'll be right back. Taran! Oh, ayan. So, medyo nirito-rito ko lang yung pilit mata. Linis-linis and everything. So, ano title nitong look na to? Alternative makeup. Alternative makeup. Okay, so that's it guys. So we hope nag-enjoy kayo sa aming video and kung nag-enjoy kayo, please like this video. And subscribe! Hey! And please don't forget to click the notification bell para lagi kayo notified whenever I upload a brand new video. See you in the next one! Bye-bye! Mukbang naman sa susunod! Mga gusto ni Zoe!